Sabi kasi kumuha na lang ng isa. Ano na? Kumuha na ako ng soup. Lagi na natin nakakalimutan yung portion. Mga pagkain. Nasa kalimutan. Nabusog kasi ako dun sa salad. Lagi lang kids niya. Kaso mamaya salad yun. Fiber. Wala tayo. Palasiyak na. Hihintay ko nga. Muna tayo ng hotel. Muna tayo. Punta tayo dito. Bukas daw ng hapon. Mura daw ako kung ano nila rito, hotel. Ha? Mura daw ako nila. Sila kami ang gabi. Mula namin yung gabi. $10 daw eh. Ha? Per night? Ito lang na yung gawin. Okay lang. Ayun, No. tayo. Ay, hindi ko sinabi niya mga bars. Ha? Otherwise, always. Si John nga naligo pa na nag-iis na nakawibay. Lumabas, naka-short. Sa New York, sa ano? Let's go. Next New Jersey. Kaya nga, remember ko yan. Mid-trip. Good siya, short. Nagka-short, nagka-chanela. Ayaw mo na lang spaghetti, anak. Lagi natin sa sulit. Ilan po ba ba? Ikaw. Lagyan na. Saka isa pang sila. Ay, mag-practice. Wala silang pang. Bawal kang mag-galaw. Bakit na? Ito na kayang anak yung first time na yan. Ano po? Habang yung french fries mo doon, di ba? Iba. Ito yung french fries. Meron? Tutubo. Inaantok na ako. Okay. Kape. May kape sila eh. Ano? May minute yung tubig, tsaka kape. Gusto magkape. Ako. Hindi, iwan sa ano. May 3-in-1 tsaka hindi 3-in-1. May creamer. At kape. Yeah. Yeah, walang lasa siya. Wala. Doon sa anong lasang soy. O yung sabi ko. Ganito po yung ano, Lisa. Kaya Ay, wala sa akin din. Ay, sa hot water, may lasa. Saan? yan ang muna natin. Lisa, may lasa. May lasa. May lasa. Yan, yan kung uminom na natin. Saan ba yan? Juice na lang. Gusto natin, sa lang yung sabi. Lahat natin. Pila yung hakuna natin. Pwede, di ba? Hindi ako ng tubig doon. Actually, minsan ng first day, meron. Parang kanina ako. Sa breakfast days, nagtubig ako. Kaya yung tinapay ko na yung sabihin nyo. Kasi first day, sige sa makalasa. Sabihin mo yung Pero sa yung minasa. Parang nakakalimutan ako. Lisa, kanina daw walang lasa. Yung first day na. Parang naligo ka doon. Ay, walang nalito. Wala kang tawag din sa school. Oh, wala ko pa. It's called feed the dog. Maganda yan, no? Very title sila. Oo nga. What? Supportado lang. Feed. Oo. Diba sa Singapore? Ano? Yung galing ko beta, oo. Ayun. Bumabalik na panigo nila. Yung trees, oo. Kasi wala naman silang budget dito, diba? Lahat sa kanila. Kasi ang food nila kaya mahal. Ina-export pa. Ay, ini-import pa rin. Singapore. Yung mahal ko na yung Singapore. Ha? Wala silang tubig. Sa soda. Wala sa tubig? Wala. Kasi mahal. Nag-import sila. Malapit sa ocean. Mga waves. Yung mga waves. Diba? Naman nakapalinis. Lahat na naman. They have okay. Muna kayo ng aircon.
swimming. Pinakamaganda rin. Oo, hotel family. Pinakamalinis. So,